Ito yung mga ingredients natin para sa pork siomai. 1/2 kilogram ground pork, 1/2 cup onion, minced, 3/4 cup carrots, minced, 1 egg, 1 teaspoon salt, 1 teaspoon pepper, and 1 ton wrapper. Ngayon, simulan na natin yung paggawa ng pork siomai. Una natin gagawin ay ilalagay natin yung ating minced pork sa mixing bowl. Ilalagay natin yung ating carrots, yung onion. Haluin lang natin. So, para lang tayong gumagawa ng lumpiang Shanghai. Pero this time, gagamitin natin is yung 1 ton wrapper. Ngayon naman, yung egg. Ibibit lang natin siya sa separate bowl. Haluin lang natin ngayong maigi. At ilagay natin yung ating pepper. At ating salt. Ngayon, ang gagawin naman natin ay ibabalot na natin yung ating pork siomai. So, kukuha lang tayo ng 1 ton wrapper at kukuha tayo ng portion ng ating meat. Ilalagay natin sa gitna. Then, isasara natin. So, pagkakabitin natin yung dalawang dulo at yung kabilang dulo. At set aside natin siya. So, gagawin lang natin tong procedure na to hanggang maubos yung ating meat. Ang susunod naman natin gagawin ay i-steam na natin yung ating siomai. Ngayon, papahiran muna natin ng mantika yung ating steamer. Para mamaya kapag hinangon na natin yung siomai, hindi siya magdidikit sa steamer. Ngayon, pwede na nating ilagay yung ating siomai. I-steam natin ito for 20 to 30 minutes. Ngayon, luto na yung ating siomai. Buksan natin at makikita natin ito yung ating finished product. Ngayon, nililipat na natin ito sa serving dish. So, kunin lang natin isa-isa. Ito na yung ating final product, ang pork siomai. Thank you for watching, and please don't forget to share and subscribe for more upcoming Pinoy recipes. See you next time!